Boracay Day 2! Woo! Good morning, Boracay! Happy birthday! Bawal yun! 2022, nakarating din si Mrs. sa Boracay after 30 years ng attempt dahil sa pandemic. Ayan yung La Carmela. Nakita mo yung La Carmela. Sumisikat na po ang araw. La Carmela, Boracay. Ayan ang sikat ko. Patikot sa video yan. Hello guys! Regency Hotel. Alam nila lapit sila. Kaya ganun ka ng kamay lalapit na. Puliseo. Thank you. Sa plato na lang. Ruby. Bacon. Bacon. Hindi pa ganda. Yan na, naligaw mo. Oh no! Nagulat ka! Thank you! Yay! Hindi ako grabe ah. Wow! CNC Day 2! Hi! We're here at Boracay Day 2. Yes. Good. Okay. Oh, what about this? Ikaw na yan. Ano lagay ito? Lala ulit ang mga lakwachera. Bawal talaga yun, no? Rico! Rico! Dito pala tayo matidisgrasya. Dito pa tayo malulungkot. And one, Mayas. Sarap dyan sa Mayas. Oo. Tayo sa taas. Sa taas. Meron yan taas.
Hi, love. Mani. So, how's your vacation here in Boracay? It's an extraordinary experience. Nice. Yeah. Especially with my partner in life and crime. Ang ganda ng dagat. Nung ASEAN Summit, dito kami lahat. Sa part na to, pero pag doon, ako kami. Ganda yung buwan dyan. Kauneri na. Under the sun. Yes. Gusto ko mag-parasailing. Saan kayo punta? Going to Groto. Station 1. Welcome to Boracay! Station 1! First time ni ano dito, Labidab. Yeah, first time. Ikat. Dito! Lipat na tayo na Goodbye, Hennan Regency. I need a new set of bikini. Yung crabs namin dito siya nagtitiktok pa sa sobrang sarap. Watch out naman dyan. Oh, TikTok TikTok pa, naka-swab test pa. Ito requirements, naka-RT-PCR din po. yung karabay siya. Mayroon din akong island hopping, sir, pampatibay ng relasyon. Dagdag gastos. Baka plano kayong bawasan yung mga kayamanan nyo. Para po yung may tutulong sa inyo. Kayo po yung sako. Namin pa lang po. Salamat kuya. Oh my guys. Palm tree. Ano? Palm tree. Dito lang pala po. Kanyan. Mud crab bush. Large na yan. Parang aliit na. Depende din po sa ano to. Hello! Diyan sa likod mo na. Iba yung Regency doon, iba yung Crown dito. We're here at Station 3. So, ayun. Dito na daw yung mga activities ngayon sa Station 3. Ayan o, lahat dito na. Kasi dati daw, kung saan daw. Kung saan ba? Bandang gitna. Bandang gitna. So, ngayon, talagang Station 3 na lahat sa pwesto na to. Show it. Show it to them. Guys, sasakay na kami sa parasailing. Yan talaga yung gusto kong maranasan, makasakay sa parasailing. Ngayon, this is it. Ang sick. Ayan na. Ano na kami? Anong tawag dyan? Floating plastic. Floating garbage. Madulas yan. Oo, patay oh. Tatalon tayo dyan. Nakita niyo naman ha, may example na. Ano nang gayahin kung di mo kaya? Pag ihinila kita, baka ako yung madala. Dali. Picture muna daw, picture. Oh, picture. One. Water sport area ng Boracay. Nandito lahat ang activity nila. Ano tawag dito na floating plastic? Konton. Konton pa. Floating plastic.
So, para yung ayaw nandaman ng airport, dito na kayo sasakay. Habang kayo ng flight niyo. Private po siya, wala kayong kasama. Ay, nag-vlog, sir. Nagwawala. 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 Ang tali kasi gagalaw. Wala ma'am, opo. Wala po ma'am. Ayusin mo kuya, baka mahulog ako ha. Sige rin ma'am, dito lang ako sa strap ma'am. Strap ang hulog ang hawak. Wala po, sir, instruction lang sir, kung gusto niya nang bumaba sir, ganito lang yung sign sila. Ah, sige. Gusto lang bumalik. Oh my God! Oh my God! Oh, Ano tayo mo? Wow! Oh my God! Sarap ng feeling! Oh, it's so beautiful up here! Hey love, so kumusta naman? Experience mo? Yung parang tumaas yung BP ko. 100 over 400. Tapos na ako mag-collapse. Okay lang, andito ako. Sasaluhin kita. So, napakaganda ng sunset. View. Mas beautiful kung nandito yung aking wife. Diba? So beautiful while walking here. Ganda dito. Parang parap dito tumira ka nga isang linggo, gano'n. Ayan. So strict po sila dito, no? Kailangan mag-face mask. Follow the protocol. You have to pay 2,000 daw kapag ka nahuli na Walang face mask. Love.